Happy Thursday! Vlogmas Day 6! Yes! Merong tao! Pack! Meron siya appointment kanina. Yung next, what time is your next appointment? Is that the late one? 6? Parang sasama ata ako sa kanya mamaya. I'm cooking my lunch, guys. Late lunch. Hindi kasi ako nagutom. Isda. Nag-air fry ako ng isda. Yung barramundi na binili namin ni Dan, hindi niya kinain eh. So, ako kakain. Malapit na siya. 2 minutes na lang ata yung kulang. Yan. 2 minutes na lang. Nilagyan ko lang siya ng vegeta, tapos asin. And yeah, it looks really good. Feeling, inano ko siya, kinat ko siya into half kasi feeling ko isa lang yung makakain ko. And then, mag-ano din ako. Anong tawag dito? Ilalagay ko yan sa olive oil ba? Parang saute ba yan? Yeah. Spinach. O, diba? Healthy living. Bali, ito na yung pinaka-veggie ko, guys. Ito na yung pinaka-veggie ko. Konti lang naman, liit din naman to eh. Olive oil yun. Tapos, spinach. And then, yung rice ko. Mag-rice pa din ako. It is currently in the microwave heating. Kailan kumain na siya ng lunch eh. May baon kasi siya, diba? Kinain niya niya. Ito yung aking lunch. Rice, spinach, and barramundi fillet. Good job, buddy. Good job, my love? Good job. I have some grains on my plate. Ang dali lang nung ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng vegeta, tapos salt, and in-air fry ko siya ng 15 minutes. Sarap na siya, natikman ko siya. Kain tayo, guys. Yummy. Guys, mag-wrap tayo ng mga regalo. Hapon-hapon na, malapit na ata mag-alas 5. May mga regalo tayo dito. Ito, na kailangan natin i-wrap. Paano ba to? Saan ko ba kayo ilalagay? May mga boxes na ako dyan. Wrapping paper. Isang wrapping paper lang yung binili namin. Kaya to? Isa lang. Tapos malalaki yung boxes ng iba. Tingnan ko nga lang muna kung meron pa kami natira. Do we have any gift wrap left? Like a holiday one? Not that I can see. Just use the star. Ah, here. Yeah. The gold one. Can you grab that for me, please? Okay. Mag-wrap tayo ng regalo, guys. Unahin ko lahat ng kay Eli, actually. So, si Eli ang aking monito. Sa Kris Kringle kasi ng family, sinali yung mga bata sa Kris Kringle. So, oh, shit. Nasira ko siya? Hindi. Yung lang niya, yung label. Kala ko nasira ko yung kukulangin na nga tayo, sinisira ko pa. Anyway, kasali yung mga bata sa Kris Kringle. Kasi last time, yung ginawa namin is mga adults lang yung kasali sa Kris Kringle, diba? Tapos yung mga bata, kasi of course, bibigyan ng mga gifts yung mga bata. Ang dami nilang natatanggap, guys. And like, there's nothing wrong with that. Pero desisyonan ng mga parents kasi sa sobrang dami talaga na natatanggap ng mga bata. Ang dami na daw toys, tapos yung iba nagdodoble-doble na kasi usually toys naman talaga binibigay kapag Christmas sa mga bata, diba? So, nung hindi pa namin sila sinali sa Kris Kringle, let's just say 5 couples kami, diba? So, each couple magbibigay sa bata. So, like 5 gifts na yun. Tapos, meron pang grandparents. Tapos, meron pa silang gift galing sa parents talaga nila na separate from the gifts na ibibigay namin. Alam mo yun? Tapos, yung iba nagdoble-doble na. So, napag-decide ng family. Sila yung nag-decide nito kasi hindi naman kami nag-organize ni Dan ng mga Kris Kringle kasi more on involved kasi yung mga bata. So, sila yung nakapag-decide. Yung kambal niya yung nag-organize. Na isali na lang yung mga bata sa Kris Kringle. Hindi naman isa yung gift lang na matatanggap nila kasi yung akin, para matotal ko yung $100, marami eh. Pero isa-isang tao lang sila makakatanggap ng gift. Doon sa Kris Kringle na yun, of course, makakatanggap pa sila ng gift from their parents. Alam mo yun? Alright, so unahin ko yung kay Eli. Binilhan namin siya nito. Ito nabili namin sa Target. Yan, nahilig kasi siya sa dino.
Dinosaurs. And then, meron din ito, guys. Another dinosaur one. Ano siya, parang nagme-make siya ng noise, tapos parang bumubuga ata siya ng something, or parang may light na makikita dito sa part na to ng kanyang bibig. So, yun siya. Yan. Yan. At saka meron tayo dito. Ano ba dito? Okay. Costume, kasi mahilig si Eli sa costume. So, yan. Ano siya? Ninja Turtles. Ayan. And then, ito din. Actually, napasobra yung bigay namin kay Eli. Kasi si Dan, hindi niya mapigilan yung kanyang sarili. So, we got this. It is a napaka-cute piggy na port power. Ayan. So, kapag naglagay ka ng coins dito, nagme-make siya ng noise. And it's actually really, really cute. See? Meron pa siyang port power jersey. Ang cute nitong na to. Ng piggy na to. Ang cute-cute niyan. Yan lang yung para kay Eli. So, i-wrap natin yung kay Eli. O, para naman sa mga bata, mga anak ng mga Indies. So, bumili ako ng mga jewelry. Hindi ko siya pinatay kasi kailangan kong i-open para matingnan kung para kanino. Actually, yung tatlo dito, kahit kung sino-sino lang makakuha, okay lang. Pero yung isa, para kay ate. Kasi parang siya, Christmas at saka birthday present na rin niya. Kasi, kaka-birthday lang ata ni ate. So, ito, para kay ate, guys. Anak ni Love. Heart siya na, earrings. Ang cute na to. Ang cute na to. So, siya, parang 9 karat ata to siya na gold. Tapos, yung iba, mga na to, hindi to mga gold. Hindi kasi nila birthday, tsaka. Lang siya, sterling. Itong tatlo, magkaiba. Like, yung isa, ganyan, parang pink na stud. Tapos, yung isa, so, para to sa tatlong girls. Heart. Ayan. Yung gagawin ko sana talaga is ilagay lang sila sa bag nila. Akala ko kasi, yung paper bag, kaya lang plastic eh. So, sabi ko, wag na lang, i-wrap ko na lang siya para ma-feel din talaga ng mga bata yung pag-unwrap ng presents ba. So, meron akong mga boxes na naipon dito. So, nakatanggap ako ng package galing Caris. Perfect yung mga box nila kasi maliliit. So, ito yung gagamitin ko para at least mag-unwrap talaga yung mga bata ba. Ang ganda kaya, ang saya kaya mag-unwrap ng present. Pero kulang ako ng isang box. Yan yung para sa mga jewelry. And then, wait sa. Ito, ang cute na to. Ibibigay naman namin siya kay Little Mark. So, bibigay namin yan kay Little Mark kasi magbe-birthday na din ata si Little Mark, guys. And then, ito, para kay Tristan. So, siya yung monito ni Dan sa Kris Kringle namin sa family. So, yan, para kay Tristan yan. And then, kumpituhin natin yung kay Tristan. Mahilig kasi siya sa Star Wars. So, lahat ng binili namin para sa kanya is Star Wars. So, ito, pwede nilang ilagay sa, sa harap ng door nila. Live your life. Ano yan? Lightsaber? Lightsaber at the door. So, siya, guys? Doormat. Ang ganda nito. Hanapan ko yun ng paraan kung paano ko yan i-wrap. And then, ito pa. Para kay Tristan din, another Star Wars themed na pagganap. Naman siya? Lightsaber na ice pop maker. So, kasi summer na dito sa Australia, perfect to para sa mga kids. 'Di ba? Kasi papa na siya, papa siya ni Eli at saka ni Theo. Magiging happy yung mga kids nito kapag ito yung ginawa ng papa niya. Tapos, magugustuhan din siya ni Tristy kasi Star Wars. Ayan! So, yan. Tapos, ito naman, gifts para sa boys. Yung Christmas party namin sa Sabado pa, pero hindi naman kasi nanonood ng yung mga bata ng diba, ng mga video ng vlogs ko. So okay lang. Ito naman, siya, bumili kami ng dalawa nito para sa boys naman. So yung mga earrings para sa girls yun. Itong dalawang or tatlo actually sila pero dalawang klase. Dalawang ganito. So, yung isa nito para kay TJ or para kay Zach, depende. Tapos, yung isa para kay Jonathan, kasi pupunta din si Jonathan sa party. And then, ito naman, either TJ or Zach.
O, diba? Ang cute! And then, meron ako mga cards dito para hindi naman kami malito kung para kanino yung present. So, meron ako from last year pa to, guys. Merong, merong dalawang klase. Sa Kmart ko to nabili. Actually, nakalimutan ko na kung magkano. Pero mura lang to. Ayan, may parang flamingo at saka yung isa, doggy. Ang cute, diba? Lagay mo lang dyan. Oh, perfect. Kailangan ko pala ng double-sided tape. Okay, let's start wrapping. Unahin ko yung... Gusto ko yung kay Eli. I-wrap talaga siya lahat. Hindi lang siya ilagay sa bag kasi masaya kapag nag-unwrap nga, diba? Sabi ko. So, maghahanap ako na... Ito, medyo tricky to. Gusto ko silang ilagay sa sa carton. Unahin ko na lang yung mga meron na ako. So, ito, tanggalin ko lang yung aking P.O. box dito. Maglagay tayo ng mga tissue. Ito yung mga papel from my, yung Mecca na package. Yung bumili ako ng Mario Badescu na toner. Kinip ko siya kasi, yun nga, ma-idea na ako na ilalagay yung mga earrings ng mga bata dito. So, at least hindi siya parang, anong tawag dun? Ano yun? At least hindi siya parang naka-loose lang siya sa loob ba? Oh, may tissue. Diba? Hindi gumagalaw-galaw sa loob. Yun! Ayan! Oh, ganunin mo lang. Tapos, irarap mo na yan mamaya. Perfect! What? I'll be leaving in about 25 minutes. I don't think you're going to be done. Okay. Hindi ko alam kung sasama pa ako kay Dan. Sabi niya kasi, sasama niya ako para makapagbili na din daw ako ng mga grocery na kailangan ko. Kasi nakukulangan na ako eh. Gusto ko bumili ng maraming isda. Para isda ang aking pagkain. Tapos lang namin sa appointment ni Danny Boy, guys. We're heading to the Asian grocery. Bili tayo ng mga isda. Dito kami sa Martins Road Asian Grocery. Chongpat Asian Grocery. Wala na silang isda, guys. Nagligpit-ligpit na. Wala na. Merong crabs dito, oh. Patay na siya, babe. It's dead. Ayo, babe. Ayo. Hala, buhi sa. It's alive. Wala kaming nabili, guys. Wala kasing isda. Meron na lang mga meat. Try namin pumunta sa Catalina. You okay? Yeah, just checking. Kung open ba? Check nyo lang kung open yung Catalina na Asian Grocery. Wala silang isda. Close na din kasi sila. Late na kasi. Mag-aalas 7 na. So, hindi naman nila kasalanan. Gusto kong itry gawin yung salmon nila eh. Take 2, guys. Para field. Sana nandito yung mga isda. Oh, what do they sell? Huh? Whatever that is, that smells good. Vietnamese food, I think. What food? Vietnamese? This one, pizza. Not Vietnamese. Oh, look, close, babe. Uy. Close na sila. Catalinas? We're not worried about it. Nah. Third time's a charm, love. Take 3. Take 3. Catalina, guys. Kasi close na yung Parafield. Sana open. Sabi ni Dan, open naman daw, we'll see. Nagmamadali na kami. 30 minutes na lang. Magko-close na to sila. Wala na din, guys. Nakataob na. Wala nang mga fish. Mga frozen na lang. Hapon na kasi, babe. Ano to? Is the end ba? What's that? Di kasi tilapia. Ang lamig-lamig naman. What's that? Small fish, oh. Where are we now, my love? Mawson Lakes. Woolies. Woolies. This is our 4th stop. Kasi wala.
They don't close early, thank God. That one's dead, that's crazy. Ay, nako, lahat ng Asian shop, wala, guys. Kapagod. Si Dan sabi niya, sorry babe, sorry babe. Kasi pinasama niya ako para mag-grocery. Wala. Dito kami sa Woolies, guys. Meron na talaga to, promise. Yan, guys, may isda sila. Binili namin snapper at saka ito ay. Okay na? Sausage for tomorrow. Magbo-barbecue daw yung boys bukas. Pupunta kami kinalay para mag-decorate. Get that. One lamb, one beef. Okay. Do you want some of these? Nah, but I'm looking for chibachis. What's that? Chibachi? Yeah. What's chibachi? Finally, we're done, peeps! Meron kaming dalawang bag dito. Mag-haul ako dito sa car, guys. Si Dan, sulat pa sa kanyang diary. Yung words, Danny Boy da. Pang breakfast ko, rice bubbles. Yes. With soy milk. Soy milk, guys. Yung ating milk, ha? And then, dito sa ating isang bag, nandito yung fish, fruits, ganon. So, we have a pack of strawberries. Ito para kay Danny Boy. We have dalawang snapper yung binili namin. And then, isang, what's the name of the other one? Nile? Nile? Yeah. Perch? Nile? Perch, yeah. Yeah. Isda siya, guys. And then, ito, prutas natin, pineapple. Hindi ako mahilig kumain ng pineapple, pero if it's sweet, tapos kinakain mo siya with asin, so good. You can go, babe. It's okay. Okay. Yeah, it's fine. Okay. You do not have to wait for me, my love. Done. I have my seatbelt on. And I got dates. Snack, guys. Healthy snack. Ayun ako ngayon, babe, ha? Open ko lang to, babe. Masarap tong dates, eh. Tapos masarap din siya gawing smoothie, guys, yung dates. You like dates? Yeah, I've tried dates before. Okay. It's not bad. Okay. Namatay yung battery ko, guys. Bahay na kami. Bumili ako ng carrots. Pwede ako mag-carrot juice. And then, bumili kami ng mga sausage. Ayan. Tatlo at dalawa lang pala. Ayan. Tatlo di ay. Dadali namin kina Lyra bukas, guys. Mag-barbecue ang boys. Nakakain ako ng dalawa. Sarap pala nito. Siguro depende din sa brand. Pero ito masarap siya. Golden Palm. Medjool dates. Good source of fiber. And no added sugar. Pero sugary na siya. Wait, sa tingnan natin. Kasi pinakain ko si Dan. Tapos nakalimutan ko. Hindi pa. Diyos ko, babe. Sugar, 39 grams, babe. Uy, carbohydrates, 41. Hindi talaga ito pwede sa'yo, babe. Kumain siya ng isa, guys. Okay lang yan. Akin lang to. Hindi kasi pwede si Dan ng ano, carbs at saka sugar. Akin yan. Okay, guys, we're back here. Tapusin natin to. Meron akong isang malaking box dito. Lalagyan ko yan ng ano na Tristy. I'm gonna put Tristy's present here. We have, ilan ba yung ano natin sa kanya? These, I guess we can. So if we wrap all of them separately, he will receive or he will open 3 presents, Tristy. Tristy? Yeah. That's okay. Are you using the same wrapping paper? Or are you putting it in my box? I'll try and put it in the box and see if it fits. I hope it fits. That won't fit. It won't fit? I think it will. Oh shit. Nope. Nah. You can. I can put the other 2 in the box and put that on the bottom. It won't be perfectly square, but at least it'll be flat. What do you mean? And we'll put that later rub down, and then put the box on top of it, and then wrap it together. Ah, you know what? I'm gonna put Eli's present in one box. Because they're not square. Ah, perfect. Okay, yeah, that's fine. Okay, there. And then this one. Yeah, perfect! He will just open 2 presents.
So this one. Alright. And then, nice. Okay. Eli sorted. Alright. Try these guys. Pahinga muna tayo dyan, guys. Pahinga muna tayo dyan. Hindi pa ako tapos, pero kain tayo ng dinner. Dinner time, dinner time. Ulam ko is same nung kanina. Isda, barramundi, rice, at saka yung greens natin ngayon, spinach. Kain tayo, guys. Guys, malapit na ako matapos. Dalawa na lang. Yung kay Tristy na lang. And feeling ko tamang-tama lang yung ating wrapper. Yes, tama lang yung ating wrapper. Ay. Nirap ko kasi ng ganito yung yung rug. Ganito ko siya, oh. Oh, diba? At least may hawakan pa din. Oh. Yung kay Eli, tapos na din. So, yung dalawang yan kay Eli. Feeling ko hindi magkakasya. So, tingnan muna natin, guys, ng maayos. Lapit na ako matapos dalawa na. Kasi na nakabalik na galing takbo. Kaya parang kukulangin ata tayo. I'm just gonna do gold for 2 of Tristy's present. Ayan guys, tapos na. At least wala na akong poproblemahin. Narap ko na silang lahat. Dito para kay Eli at saka kay Tristan. Ito para sa mga kids. Yan. Tapos na. Yes. And I'll do my skincare. Pakita ko lang sa inyo yung bago kong ginagamit na serum. Kasi diba, yung ako, ganito lang naman ako, hindi ko alam kung kung nag-work siya sa lahat. Well, hindi naman lahat nag-work same yung mga skincare, diba? Pero ako ginagawa ko, after ko magamit yung isang specific na skincare, pinapalitan ko siya kasi, again, ayoko masanay yung mukha ko sa same skincare kasi baka pag right now nag-work siya sa akin, pero kapag nasanay siya, baka hindi na siya mag-work. So, yung ginagawa ko is nag-alternate ako, guys. Tingnan nyo. Paubos na talaga yung aking Claire's na freshly juiced vitamin drop. This is really good. Gustong-gusto ko to. Meron akong backup nito, pero because, yun nga, hindi ako gumagamit ng same skincare product talaga the whole way. Nag-insert ako ng aking Pimi Vitamin C Tea-Infused Serum. So, tingnan nyo. Gamit ko na siya. Ginagamit ko siya every after maglagay ako ng toner. So, nagsiserum ako. Ngayon, alternate silang dalawa hanggang sa maubos siya completely. Tapos, ito na. Bali, kapag malapit na naubos yung skincare ko, nag-i-introduce ako ng bago. Before pa siya maubos completely. Tapos, ina-alternate ko yung gamit nila hanggang sa maubos yung isa, move on na ako sa isa. Now, kapag naubos to, babalik ako sa akin ganito. Pero right now, this is what I'm using. Meron to sa Timi, guys. I-leave ko yung link nila sa description box. Meron din akong discount nito. It is really cute. Pink siya. Ganda nito. Yan yung ginagamit ko after ako mag-toner. Tapos, yung ginagamit ko na moisturizer, ito pa din. Yung Claire's ko na Rich Moist Soothing Cream. Malapit na din siya maubos. Mag-skincare lang ako, guys. Yun lang. And you know what? Ang tagal ko nang hindi nakagamit ng Mario Badescu. Uy, talaga doon ako. Wood ka ba? Wood ba to? Si Baku lang ba? Baka mabuyagan tayo nito. Hindi ko na siya ginagamit masyado, guys. Anyway, yun yung vlog. Sana guys, nagustuhan niyo yung Vlogmas Day 5 na ba tayo ngayon? Yeah, I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Bukas, I hope to see you guys tomorrow. Be good. Good night. Bye. Mwah.